ka-matic natin tropa guys. Yung nagbabalik ang yung boy, ka-kambyo boy, and welcome back to my channel. So for today's video, kung napanood nyo yung last vlog ko na gamit ko na itong motor na to, which is yung Click 125. Marami nang nakakalam dito. Ito yung gamit natin ngayong motor. So i-share ko na sa inyo yung mga i-upgrade ko na after kong mabili to. Panoorin nyo na lang itong video na to. Let's go! Yun, so bale ito nga pala yung itsura niya bago natin papormahin si Honda Click 125 yan. Ganyan pa yung itsura niya pagkabili ko. So for today's video, ito na, i-aana natin yung mga na-upgrades natin kay Honda Click 125 natin. I-share ko sa inyo yung mga na-upgrade natin. So simulan muna natin kay yan, sa motor wall. Tapos nagpalit ako ng chrome stem, side mirror, yan. Tapos RCB levers. Tapos magana rin tayo ng bar end, CNC bar end, bolts. Tapos yung pang Vietnamese concept na yan. Garnish yan, may garnish na tayo. Try muna natin para tipid sa gas. Tapos RCB mags. Yan, RCB mags, big beat na 260mm. Yan, yung ehe CNC bolts. Ano ba yan? Ito yung foot peg na kagaya ng pang 150. Yan pa lang. Tapos signal light protector. Yan, bakal. Saka ito dito. Tapos ito tire hugger, saka shock. Yan, RCB shock, saka ito may box. So yun lang muna. Ito pa pala, yan, yung sa karang case nya, transparent, manipis lang. Ngayon ko lang na gamit ulit kasi at na-share. So yan, sana may nakuha kayong idea. Abangan nyo pa yung sunod nating upgrade.
At dito ko muna tatapusin ng vlog na ito. Kung bago ko pa lang yung channel ko, please don't forget to like and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para lagi updated sa mga vlog ko. So right there po guys, mga ka-kambyo at ka-matic natin tropa dyan para no worries. See you in my next vlog.